Delta variant nakapasok na sa Zamboanga City at Bicol Region. Alamin ang detalye sa report ni Sarah Hilomen Velasco ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Kinumpirma ng Zamboanga City LGU na may una nang naitalang kaso ng COVID-19 Delta variant sa lungsod. Isang tripulante na dumating sa Zamboanga City noong July 2 kasama ang nasa 14 pang tripulante ng isang inter-island vessel mula sa hindi pa pinapangalan ng bansa. Isinailalim ang mga ito sa swab test noong July 4 kung saan 12 ang nagpositibo sa COVID-19. Dinala naman ang sample sa Philippine Genome Center at noong Huwebes, lumabas na isa ang nagpositibo sa mas nakakahawang Delta variant. Pero ayon sa Zamboanga City Health Office, nakarecover na ang nasabing tripulante at nakumpleto na rin ang isolation at treatment requirements nito. Dahil dito, mas pinaigting pa ng Zamboanga City LGU ang pagpapatupad nito ng health protocols para hindi na kumalat pa ang mas nakakahawang variant ng virus. Kinumpirma naman ng DOH Bicol na may 2 kaso na ng Delta variant ng COVID-19 sa Bicol Region. Sa ginawang emergency press con ng DOH Region 5, sinabi ni Regional Director Ernie Vera na ang mga nagpositibo sa Delta variant ay nagmula sa Legazpi City sa Albay at sa bayan ng Nabua sa Camarines Sur. Maliban sa 2 kaso ng Delta variant, may 11 na rin na nagpositibo sa Alpha variant na naitala sa Rio noong July 21. Habang may 22 naman na nagpositibo sa Beta variant na naitala noong July 20. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV.